Magandang gabi sa lahat. Hindi pa lang yung bata ito sa Pangasinan, kaya kasama namin yung mga pamangkin ni Media Story sa Pangasinan. Pwede na pala. Kaya yung mga yan, pasok na po tayo. Dito tayo sa Pangasinan, pasok na po tayo. Ako unlimited rice ako. Unlimited rice. Unlimited rice. What? Ano ko muna, happy birthday, sabi happy birthday. Happy birthday Tito Ulyong. Ning. Sabi happy birthday Tito Ulyong, sabi mo. Meron sabi happy birthday. Kapakul. Happy birthday Tito Ulyong. Happy birthday Tito Ulyong. Hindi ka kakain kapag hindi mo yung sinabi. Happy birthday Tito Ulyong. Ikaw. Ito yung birthday. Sige. Happy. Ito yung birthday Ito yung birthday happy. Say happy birthday Tito Ulyong. Diyan. Singas ka nga. Happy birthday Papa. Happy birthday nga pala dyan sa papa ko yun. The best. The best yung papa ko. Happy birthday. Kami na, Tito Lo. Happy birthday. Birthday all yung happy. Ong, happy birthday Papa. Birthday ulit. Maganda dito. Anong masasabi mo sa birthday pa mo? Masasabi mo kay Papa mo. Wala. Ano? Sarap na. Ano? Sarap. Masarap yung? Okay, ano masasabi mo sa birthday ni Tito Ulyong mo? Ayos. Ayos, okay. Ayos. Anong masasabi mo sa birthday ni Tito Ulyong mo? Happy birthday! Okay. Birthday. Happy! Happy. Ano yan? Happy! Happy. Ano masasabi mo sa birthday ni Tito Ulyong mo? Wala. Sabi ko? Ano masasabi mo sa birthday ni Tito Ulyong? Ako may masasabi ako eh. Ano? Ay, Ano sabi mo? Happy? Birthday Papa! Okay, galing. Another one. Birthday Papa! Okay, galing. Hey, palapak. Ano sabi mo birthday Tito Ulyong? Ay, wala. Sabi birthday Papa mo, sabi mo. Happy birthday! Ano yung mas mo? Dito, Jay, umas ka dyan, di ko makikita yung ano. Kasi yung birthday ni Tito Ulyong mo? wala ko. Nagubos pa? Ay na yan. Wala. Ano sabi yung birthday ni Tito Ulyong mo? Ano masabi mo sa birthday ni Tito Ulyong mo? Sisi? Awesome. Ha? Ano? Lovely. Okay. Ikaw, Jay? Birthday happy. Okay. Okay. Ikaw po. Happy birthday. Okay. Oh. Mga Birthday boy, Ulyong. Ano sabi mo birthday ni Ulyong? happy birthday. Okay. Ano sabi sa birthday ni Ulyong? Ano sabi mo? Chika na kuya dyan. MVP. Swabe. Shopee.
Ano daw sa kalikat? Hello mga inyan! Bawi na po kami. Ito yung hindi pa dyan 125 pag gabi. Okay? Ito yung ilaw niya, yung height niya. Nakalo, pero ngayon hindi mo makikita kasi ano eh. Marami pang mga sa paligid, mga ilaw-ilaw. Ito yung mga puro sa paligid. Yan, mga puro sa paligid. Yan. Okay? Ayan po sa paligid, okay? Okay. Ayan. Okay, kumain yan. Kami na po kami. Galing kami sa Manginasal. Okay? Naka 5 times rave na naman kami. Dito sa Lingayen, Pangasinan. Sa Manginasal, pwede pa na yung bata doon. Allowed na yung kumain ng mga bata. Kaya thank you sa probinsya ng Pangasinan. Kasi na-enjoy yung mga bata. Pwede na kumain. Okay? Para matuwa sila sa mga nakakagala namin yung mga bata dito sa Lingayen, Pangasinan. Pwede na kumain doon. Okay? Okay, mga yan. Itong ano lang, itong hindi pa dyan pag-usap. Sa gabi, makikita nyo, ilaw niya, tumayo naman, pero mamaya, mamaya ko. Ang paglalakbay. Kumain yan. Ano na natin? So, hindi ba dyan? Ba? Okay, paano na tayo ng ano? Punta natin ng Biwok. Pero hindi sila sa Biwok. Doon sila sa dulo ng Biwok. Saan sila pumunta? Saan sila sila?